Shout out sa mga Bisaya vendor, Bisaya vlogger, sa lahat ng mga Bisaya. Shout out mga bisdak. So what's up mga kapams, no? Isa namang magandang araw sa inyong lahat. Welcome po sa aking channel, G-Pams TV, no? So sa vlog natin na ito ay bibigyan ko lang challenge si Mrs. Magtutuhog po kami ng isaw. So ito po yung isaw namin. So ang gagawin po natin dito ay, kasi hinahamon ko siya, isang challenge. Hahatiin namin to kung sino yung mauna sa amin matapos. So hati kami, hati. Ito good vibes na rin to, kasi kapag hindi ka dadalawin ka ng antok pag magtutuhog ka ng isaw. So ito, mas marami pa siguro itong sa akin, no? Ayan. Ito yung tuhugan. So dito namin nilagay ang sa akin dito, sa kanya naman dyan. Ang mananalo po dito ay bibili ng coke. Ang talo pala, yung matatalo ay bibili ng coke. Sugdi na kay kusogra baka ka mo. Dito ka sa pikas, dara ko. Dito ka oh. Dana ra sa tunga ng ear. Kasi kailangan talaga, minsan siya lang yung tuhog ng isaw, kasi may chicken skin na kakatingin. Yung butsi ng manok. Butsi, ako yung bibiak, kasi kailangan biakin kasi may mga pagkain ng manok kapag natira. So sanay na siya magtuhog ng isaw kasi halos siya lang ang gumagawa niyan kapag may butsi. Ay ngisi-ngisi diha kay kapalit ikag kokron. Sakto-sakto yung coke, guys, kasi mga G-Pams, kasi ayun, mainit yung araw na nakakasilaw kapag tingnan. So start na siya. Ako hindi pa ako nagsimula. Siya nagsimula na. So tingnan namin kung sino yung mauuna. Palit coke ha, itong mapilde. Sa kalitro. Sige, sige. So start na po kami. Uy, may kinangulit pa mo. Sumulan na po na. Kaya kuan. Papas mo gimo nang susuhol ninyo. Sige, pagkaon sa mga na. Inom lang dito kuan. Mga ulo ko dito. Sino nga dito sa? Di pa kaon na. Hindi pa tabang man may kuan. Sino ka? Kanon og pan. Ay isda. Ano kaya? Wala na ang timorite. Dito. Patabang man dito. Dito ni. Bante. Iboy. Ay yes. So kapag hindi ka pasalay nito, mga G-Pams, no, ay talagang mahirapan ka sa pagtuhog. Kasi kailangan pagtusok kasi tutulis yung dulo ng tuhugan. Barbecue stick. Barbecue stick. Siya na po ay hindi ko kabisado kung anong Tagalog nitong to. Kasi mga bisdak po kami. Shout out sa mga Bisaya vendor, Bisaya vlogger, sa lahat ng mga Bisaya. Shout out mga bisdak. Kita sa ako ang play na. Sige boy, nagkaon na. Asa So, yung pagtusok pala nito mga kapams, mga kailangan hindi masyadong pataasin, kasi malulugi ka. Mahal po yung kilo. Mahal yung kilo dito ng isaw. Kasi yung stock na dumating dito galing pa po sa malayo, Jinsan, Cagayan. Wala pong planta dito kasi isla lang po to. Kunti na, sa Tagalog na ginansya. May kunti na ginansya, okay na.
Basta hindi lang ginansya. Patong. May konting patong ka lang, okay na. So, 3 kilo nga pala to. 3 kilong isaw. So, iwan ko kung magkano ang aabutin nito mamaya sa pinta kasi iba kasi to sa hilaw na isaw, iba yung luto. Ito, luto man ito. Ang kilo. Kaloy ana, katabang ito sa mga hinanglan po. Kinahanglan mo kaon sa kag bildo ani dyan. Shout out nga pala kay Wamos. Lamoy. Isod ni Baguhay pa tama mo, di tagabalo kayo kung sa angay. So, shout out pala sa mga kaparihan namin ng negosyo, no? Parihan namin ng hanap buhay. So, don't give up lang po, no? Kailangan talagang kumayod sa para may taguyod natin yung pamilya, no? Kaya sabi nila bawat pangarap ay may pagsisikap, bawat pagsisikap ay umaabot ang pangarap. So kailangan talagang magsikap, no? Kasi hindi matutupad yung pangarap kapag hindi ka magsikap. Kaya tiis-tiis lang mga kapams, mga kagaya kong nagninegosyo nito. Kahit na kaunti lang yung income, pwede na. Basta mabuhay lang na marangal yung pamilya natin sa pang-araw-araw. So, paki-like and subscribe no, sa ating munting YouTube channel, G-Pams TV. Sana kung mapapanood nyo to, ay kung nagustuhan nyo, paki-like and subscribe. Kung hindi naman, huwag nyo lang tingnan. Kami po ay baguhan lang po mag-YouTube. Minsan po nga mauutal kami pagka-Tagalog kasi hindi kami sanay. Si Mrs. hindi nga to sumasali sa mga kapag magbibideo ko at mabablog, hindi siya sasali. Ngayon na siya sumasali kasi nagtutuhog. Kailangan niya ng katulong sa pagtuhog sa mga vlogger po na sanay na dito mawa ng video at nakapanood sa amin na mga baguhan lang ay sana po ay kami tulungan kung anong gagawin, kung anong magandang content na amin gagawin para naman po ay mapupunuan po yung aming kaalaman. So comment lang po kayo sa mga malaking vlogger na shout out nga pala sa inyong lahat. Kasi talagang kami minsan mahihiya kami tumingin sa kamera. Kasi nga po ay hindi po kami sanay. Pero sinasanay sarili namin kasi kami po'y nagbabakasakali na reach ng requirements po ni Google. Kami po yung channel ko po ay malayo pa yung niya, yung 7 hours po. Napakalayo pa po kasi ako po ay baguhan pa lang. So sa mga batikang vlogger at may sahod na sa YouTube, sana naman po ay kami tulungan kung anong magandang content na kaya naming magawa sa gaya naming baguhan na vlogger. Ang hirap talagang mag-vlogger pala guys, mga kapams. Kapag hindi ka sanay, minsan hindi ka makakagawa ng video dahil hindi mo alam yung anong gagawin. Kasi hindi ka pa nga sanay yung akin. Yan sa kanya.
kainom gikukok mayroon. Tir pag yung hawa. Kung pamilyado ka, hindi naman pwede yung umaasa ka na lang palagi sa magulang. Ulang yung tulungan na. Tugan? Parang Iduha dito. 5 na kung palit 75 kayo ni. Nindot manggod siya, no? pila na nilang turi kuan gani. 12. Just dito sa Barter. Dagko mo to. Tag-as na magyapon dito ani kauban no, tag-as di kani man napili na ko ako nang nindot. Wala po 5 naman ka po. Search pero kuan sa diyo. Paswagan. Bedool daw sa Uy, mainan. Nagnahuman naman siya. ano Napitay help. dili ba? Dool daw sa Wims. Ilanda? Ilanda sino help. Sa barangay man yung barangay sa Kauswagan. Diya man daw dool sa Galingan. Barangay Kuswagan dito pila Mimir. Ano? Search. Masa? Karong Bernice. Sunod Bernes? Kalalang pang Bernice. Ang karong Bernes na lagi mabot. 17. Saan na sa barangay? Barangay Kuswagan, pista guro. Araw. Araw. Diha, Siguro. si kalingawang ka no. Kuan gani sila search. Di balay nga kalingawan mo. Dayon ng mga mamalin. Tol. Agit. Naara ko na nimo. Mo ba yan? Di pula sa pugos. Kaya naman hatag. Di naman. Pero pag minom, di ko Hindi Ano na? Mga pagsubok lamang Maninda yan. gani ka di ka mag-inom kay Isubo, imong tinda. isuko ang laban. Sa hayra ba basta makainom kay mo ipanghatag. Kuha lang yan kaman. Check ka. Pero muna na ko, pero kuha na ang ginansya. Oh. Usa ko na. Kuha na. Dili biya punta na ang panahon dyan nga. Kuan ni panginabuhi. Pamilya na ko ang kuha na niya pangakag ng uling tao. Anong akala mo sa akin? Walang isip. Bakit ka tumatawa? Huwag mo katawa ka ato sa kamera. Walang pang. Ay, konti. Pag tumatawa po siya, hindi siya harap sa kamera kasi nga bungal po bungal. Mabibilang na lang po yung ngipin. Halos na uubos na po. Kagaya nito, ayan po. So masyado siyang sa Tagalog ni latak. Ano siya parang yung kapag pipisilin mo lumalabas yung ano niya yung kumbaga sa tambok ba tambok. Yan po yung mangyayari kapag nagluluto ka ng hilaw na isaw kung hindi mo alam kung ano ang gagawin. No ang gagawin. Ja. So talo tayo guys. Tapos na si Mrs. tayo hindi pa. So ayan na yung natuhog namin. Hindi po namin nabilang kung ilan tong natuhog namin. So mamaya bibilangin namin yan para malaman natin kung magkano yung makukuha natin na ginansya. So hanggang dito na lang po yung video natin no. Sa susunod po ay paki-like
and subscribe po sa ating channel GPAMS TV para updated po kayo sa susunod natin na video.